Hello guys sa mga Honda 125 Fi. Kinig kayo. Tuturo ko sa iyo paano mag-set. Hello guys. Okay. Tuturo ko sa iyo paano mag-set ng dito or oil change. Bago lang ako nag-oil change. Hindi na ito mawala kahit ilang beses ka mag-oil change, dapat i-reset mo ito. Para pag ilang kilometro na naman, lalabas ito pag mag-change oil ka na naman. Tuturo ko sa iyo paano to gagawin. Okay, ganito. Sasabayin mo tong pindutin ng select at set para yun. Yan. Ayan. Tapos pupunta tayo sa oil change. Ito tayo. Yan, 3,000. Pwedeng ilagay mo dito kasi 3,000 yung last. Naglumabas na ito. Mag-additional lang sa mag-additional lang siya sa kilometer mo. So, ang ilagay ko dito is 6,000 na ata. 6,000. 6,000. Ito lang. 3,500, 4,000. For C6 itutudo ko na kasi matagal pa to. Nasa kondisyon pa yung motor at bago. And tapos dyan, ito na yung seat. Tapos, okay, nawawala na yung oil change. So, okay. Done, tapos na. Babalik lang yun kung matotal na siya dito. Kung 8,000 na yung kilometer na biyahe ko, kung ang 6,000 i-add dito, lalabas na 14,000 na ata siguro dapat to. So yun lang at salamat. Sana